welcome back to my YouTube channel! And for today's video, meron akong i-share sa inyo na package na dumating dito sa bahay. At yun, so bago natin buksan itong package na to, at alam ko naman may idea na kayo kasi nababasa niyo sa description box below. Pero, bago natin umpisahan yan, nga pala guys, ngayon lang ulit ako nakapag-video dahil sobrang busy ko the past few days. Nandyan yung nag-start na akong magbenta ng binibake ko. So, sa mga nakatikim na, thank you sa pagbili, pagsuporta. At yung mga hindi pa nakatikim at hindi pa nakabili, order na kayo. PM nyo lang ako sa Facebook ko. So, yun nga pala, nagbe-bake ako ng banana loaf at saka nung yema cake. So, yun pa lang yung dalawa kong, parang feeling kong nakabisado ko ang recipe. And yun, share ko lang yun. So, isa yun sa mga reasons kung bakit. So, hindi ako na-upload masyado ngayon. And then second is birthday ni Mama. So, nag-prepare kami. So, that's her 50th birthday. So, golden birthday ni Mama, diba? Hindi naman pwedeng pucho-pucho lang yung ating mga surprises. So, yun. Dapat i-vlog ko talaga yun. And yung mga nakafollow sa akin sa Facebook, alam nyo kung ano yung surprise ko kay Mama. So, dapat nga i-vlog ko yun. Yun nga lang, sobrang busy. Tapos, parang hindi ko feel mag-vlog nung araw na yun. Kasi, focus ako. Alam nyo yun. Next is birthday ng babe ko. So, kailangan din namin mag-prepare. And, yun. Actually, June 3 ngayon, 12. So, birthday na niya. So, babe, happy birthday. And I wish you all the best. It's your first birthday na kasama natin si Angelo. So, that's him. Happy birthday, babe. We love you. And sana mag-enjoy ka sa birthday mo mamaya. So, move na tayo sa totoong content ng video na to. So, tama na ang masyadong mahabang explanation at pagdadakdak. Simulan na natin. Bago natin buksan yung package na pinadala nila, kwento ko lang pala kung bakit ako pinadalhan ng package ng J&J Cosmetics. So, una, habang nagpo-browse ako sa Facebook, nakita ko na parang they're looking for an ambassador or an ambassadress, ganyan. And then, may mga mechanics doon, like, comment, ganyan. So, sinunod ko lang yung mechanics na nandun. Sabi ko, why not try, diba? Sayang din, wala din naman akong ginagawa this quarantine days. So, ginawa ko yun. So, isang araw or isang gabi ata yun, may nag-message sa akin. And, yun na nga, si J&J Cosmetics. Na parang sinabi, you're one of the J&J ladies. And ako nga yung second na i-announce nila as J&J lady. And kalagay doon, may get your complete address, account number, and so on and so forth. Sobrang happy ko nung na-receive na yon. At hindi ko alam. So, sobrang happy ako. Parang, hala, this is my first PR package. Ganun. Basta, sobrang happy ko that time na nabasa ko yun. So, bago pala ako mag-comment, mag-like, ganyan-ganyan, talagang chinek ko muna yung mga swatch, yung mga products nila, and nagustuhan ko talaga siya. Kasi, may mga iba na nagpapaganon din, giveaway, or ano pa ba? Basta kung ano-ano pa. Hindi ako basta-basta sumasali, not unless bet ko talaga siya. And, ayun, sinabi ko lang yung feelings ko that time nung nabasa ko yung message nila. Alam mo yung masaya ako na napili nila ako. Parang nagtitiwala sila na, pwede pala itong maging ambassadress. Ganon. And kaninang hapon, yun nga, na-receive ko na siya. So, eto na siya. So, J&J Express ang nagpadala. And excited na akong buksan itong first ever PR package. So, yun na nga guys. Ito na siya, yung package natin. At bubuksan na natin. Excited na talaga ako. Alam niyo yung feeling guys na pagdating pa lang niya, gusto mo na siyang buksan. Pero, syempre, gusto ko din
sabay-sabay tayong magbukas nitong package na to. Ito na siya, guys. So, buksan na natin. Ito yung first nila. Ayan. And then, oh my gosh. Ito na siya, guys. Ito yung second. At, hala. Ito talaga yung pinaka-inaabangan ko. So, meron silang parang 3 kinds of products. So, meron silang lip and cheek tint. So, ito yung nandito. Dito naman sa kabila is meron silang HD matte lipstick. At ang pinaka-inaabangan kong itry talaga is yung kanilang BB volumizer. So, yung BB means best brow. So, thank you J&J Cosmetics. Alam nyo, pag umorder kayo pala nito, guys, pwede kayo magkaroon ng discount using my referral code. So, ang referral code ko is J20-Glydel. You can get 5% discount pag bumili kayo nito at ginamit nyo yung code ko. And then guys, pag bumili pala kayo, don't forget to tag us, especially J&J Cosmetics, para at least ma-post din kayo sa feed nila sa Instagram and sa Facebook. Ilalagay ko din pala yung kanilang link ng Instagram and Facebook sa description box below. Guys, i-follow nyo din sila para updated kayo sa mga bagong products nila at kung ano yung mga updates about J&J Cosmetics. Umpisa natin dito sa J&J Lip and Cheek Tint. So, meron silang 5 shades and meron sila Kisses, Dymphna, Chloe, Aurora, and Sunshine. So, ito try na natin. So, ang uunahin ko ay si Dymphna. So, ito yung kanyang packaging. Ayan siya. So, meron lang siyang J&J Cosmetics, tas yung pangalan ng shade. And the white lang siya. And very minimalist yung design. Buksan na natin. Guys, ang bango niya. And wala rin akong naaamoy na parang chemical, ganun. And nga pala guys, 10 ml pala yung kanilang lip and cheek tint. So, eto siya. Yan. Light lang. Very, very light. So, test na natin to. So, ito yung kulay. Pink siya. Pwede rin siya sa pisngi. So, move tayo dito kay Sunshine. And, ito try na natin. Ito mas red to. So, ito naman si Sunshine. And, ayun, nilasahan ko siya at hindi rin siya mapait. Compare sa mga branded na lip tint. Ito pala yung swatch ni Sunshine. Ayan. So, pink and then medyo light red. Ganun siya. Next natin gagamitin ay si Aurora. Ito, ganito si Aurora. Dark siya. So, swatch natin si Aurora. So, yan si Aurora. So, kung makikita niyo, mas red siya. Pero sa personal, para siyang coral. Ganun. Next tayo kay Chloe. Chloe, i-swatch na natin. Ito siya. Dark. Bongga to. Parang bloody red. Ganun ito. Sa personal, guys, ayan siya. Ayan. Ganyan siya. So far, bet ko to. Chloe. So, last natin is si Kisses. So, swatch natin si Kisses. Ito siya. Dark. So, ito yung last natin. So, ito yung talagang coral color. So, ito si Kisses. Out of 5 lip tint ng J&J Cosmetics, ang pinaka-bet ko sa kanila ay si... Saan na yun? Chloe. So, ito siya.
Pero lahat naman sila magaganda, pero ang pinaka-bet ko talaga ito. Yung pwedeng pang everyday, ganun, lahat ng occasion. So, move tayo dito sa isa. Inabang akong BB Volumizer. Next tayo dito sa dalawa nilang HD Matte Tints. And guys, ito laging sold out. And kung gusto nyong matry ito guys, magpa-reserve na kayo now na. Message nyo lang sa Facebook page or sa kanilang Instagram page. So, unahin natin dito. Yan. At ito siya. Bubblegum flavor to guys. Ayan. So, test natin. I like this. Napakagaan niya sa lips. And I'm not sure ba't sinabing HD matte tints. Pero parang glossy siya. So, sa una lang pala siya glossy. Parang natutuyo siya. So, ito yung una nilang HD matte. Swatch na lang natin dito tong isa. Swatch natin. So, ito yung kanilang next na matte tint. So, medyo dark siya na red. Ito bright red. Ito dark. So, ito yung 5 na kanilang lip tints. And then, ito yung HD matte. Kiss proof. And then, move tayo dito sa very last item nila or last product. And ito yung pinaka-excited ako. Ito yung kanilang Best Brow Volumizer. Get your eyebrows on fleek. Ang cute nito. Napaka-handy niyan. Liit. Parang eraser lang. And then, sa likod, meron siyang how to use. So, guys, kung bibili kayo nito, slide lang. Ganyan. Ano siya? Cute. And then guys, yung mga prices pala, ilalagay ko na lang sa description box below para may idea kayo. And again, don't forget to use my code. Binasa ko na tong spoolie and try natin. Guys, first time ko lang gumamit nito and hindi ko alam kung anong magiging result. Pero gusto kong i-achieve yung parang nila Andrea Brillantes na effect. So, papatuyin ko lang. Tuyo na siya. Ayusin ko na lang. So, ayan na guys. Nakikita niyo ba? Ang kinagandahan dito guys is as in naayos niya yung eyebrow hair ko. Ayan, naayos niya. Kung mapapansin niyo dito parang drawing talaga. Ito merong buhok. Makikita niyo. Ayan. May buhok. Super light. Itong BB eyebrows. So, tapos na tayo sa package, unboxing, review, try on, and so on and so forth. And again, I'm very thankful kay J&J Cosmetics for giving me an opportunity to promote your products, try your products. Overall, satisfied ako dito sa products ng J&J Cosmetics. So, I hope you like this video guys, and again, don't forget to subscribe on my YouTube channel, hit thumbs up, and click the notification bell below for more updates. I love you all guys. See you on my next vlog.